الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد السلام عليكم warahmatullahi taala wabarakatuh. Dari waktu ini insyaallah taala indemil kato patumtum amuk lauta dain ha amuin ini dimirhil kato pengajian sa mga ini balik Islam na si mga kaibanan lauta amuin maka inihati sin bahasa na to ako magpaluhay itukbal ko si Sheikh Al-Qadi Albani fal yatafaddal siyadatuhu mashkura. Syukran Syekh Zakaria Muhammad. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inu bih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. So, alhamdulillah, sa araw na ito, alhamdulillah, i-continue din natin ang ating subject tungkol sa tunay na Panginoong Allah. So, ang sa Islam, alhamdulillah, kung ano mang katuruan ng Allah Ta'ala, nag-umpisa sa mga unang tao na si Adam a.s., mga prophets and messengers of Allah, na 25 as mentioned sa Quran, hindi tayo nagbabago ng anumang ang pinaabot nila sa unang tao sa panahon nila. So, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illallah. At sabi, alhamdulillah, innani anna Allah. So, alhamdulillah,
nabanggit natin na ang pinakamainam sa tao na dapat siya magkaroon ng kaalaman. Ang kaalaman tungkol sa kanyang Panginoong Diyos. Dahilan, after ng buhay na dito sa mundo, alhamdulillah, lahat tayo ay maabutan ng kamatayan. At walang matitira dito na maging yung status, no? Walang maging bato dito, subhanallah. Lahat tayo ay maabutan ng ating huling araw, subhanallah. Kullu man alayha fan. Mawala tayo dito sa mundo na ito. So, ang kakailangan natin sa ating unang-unang dapat alamin ay ang kaalaman tungkol sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, pag-usapan natin tungkol sa Panginoon Diyos, Allah subhanahu wa ta'ala. Meron mga magkatuwiran ang dahilan para maniwala sa Panginoong Diyos, Allah. Of course, sa una sa lahat, nakakita natin na ating sa environment, sa sangkalibutan. Alhamdulillah, isipin mo na lang habang ikaw ay naglalakad sa dalampasigan. At ikaw ay nagkakita ng relo sa buhangin. Maniwala ka ba na ito ay nabuo na lamang ng kusang loob? Hindi pwedeng sabihin na ito ay nagkataon na basta na lang sumulpot sa buhangin. Ang masilamuot at detalye ng bawat bahagi ng relo ay pwedeng mabuo sa mga materials na nakabaon sa buhangin na walang gumawa. Ang pagkakataon na dulot lang ng kalikasan ay hindi maaring magagawa ng gumagana relo, subhanallah. Ang pag-ikot ng mundo sa araw ay kontrolado na ang mga siyentipiko ay nagbibigay na paunang pahayag na mga oras at ang pagsikat at ang paglubog nito. Katulad ng relo, gayon din ang mundo ay mayroong tagapaglikha na gumagawa para maging tama ang panahon ng ng ikot nito sa araw. Maari bang mangyari ito ng basta na lamang? Subhanallah. Ganon din naman kapag nagkakita ka ng kaayusan, batas at sistema sa ating mga sarili at sa buong sanlibutan, hindi ba magkatuwiran na ang buong sanlibutan ay may tagapag-aayos nito? Ang tagapag-saayos nito ay mainam na nagpapaliwanag na pagkakaroon ng Panginoon ang siyang ang nagdala ng kaayusan ng sanlibutan. Subhanallah. So, alhamdulillah. Kung isipin natin saan ang nagsimula ang sanlibutan. Subhanallah. Ang magabagong agham
ay nagpatunay na ang sanlibutan ay may simula. Ito ay batay sa natuklasan kamakailanman na ang daigdig ay lumalawak. At kapag tayo ay bumalik sa naunang panahon, ang sanlibutan ay magkakasama sa pasimula. Alhamdulillah, ay lahat ay nag-iisa. Mayroon tatlong posibleng paliwanag sa simula ng sanlibutan. Ito ay maaari, una sa lahat, ang sanlibutan ay nanggaling mula sa wala. Pangalawa, ang sanlibutan ay nagsimula sa sarili nito. Ang pangatlo, ang sanlibutan ay nilikha. Sa pangalawang paliwanag, ang isang bagay hindi nangyari kung hindi pa ito umiiral. Kaya ang pangatlong punto na lamang ang masasabi natin ng makatiwiran na may isang mataas at maalam na Diyos ang siyang lumikha ng sanlibutan. Maaring itanong ng ibang tao, sino ang lumikha sa Diyos? A'udzubillah. Ang question na ito ay galing kay Satanas. Confuse kung sino ang Panginoong Diyos. Ang Diyos, ang tagapaglikha, ay iba sa kanyang mga nilikha. Kung siya ay parehas na kanyang mga nilikha, nangailangan din na siya ng isa pang tagapaglikha. Nahantong sa ideya na napakaraming tagapaglikha. Subhanallah. Ang Diyos ay nanatiling umiiral at walang simula. Kung sa gayon, ang katanungan ito ay hindi makatarungan. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala nagpapadala ng mga propeta na kung saan bawat sa kanila na mayroon mga dinala na kasulatan. Alhamdulillah. Yung mga hindi masabi natin na Biblia. Kapag ang Panginoon ay magpapahayag ng aklat para sa sangkatauhan, ang aklat na ito ay naglalaman ng malinaw na katibayan na mayroong Panginoong Diyos. Alhamdulillah, mayroong malinaw na tanda na ang Quran ay salita ng Panginoon Allah. Sa sumusunod ay ang maiksing paliwanag tungkol sa bagay na ito. Alhamdulillah, ang Quran ay pinahayag noong 1,400 years nagalipas na ang naglalaman ng mga makaagham ang scientifico, yung science, subhanallah, magkatugma pati yung ano ang binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa more than 14 years
nakalipas. Alhamdulillah, yung mga science sa ngayong panahon na nakikita na nila ang katotohanan na kung ano ang nakasaad sa Quran ay subhanallah, talagang exactly sa mga numerous scientific research, subhanallah, tungkol sa araw, sa buwan, sa sanlibutan, kung ano man ang pagkainteresan nila, subhanallah, ay walang pagkakaiba na tunay ay ang Quran ay subhanallah ang exact na scientific kung saan na wala kang makukwestiyon sa alhamdulillah sa mga lahat ng paniwalaan o ipahayag ng banal na Quran. Halimbawa, ang tubig bilang pinagmulan ng lahat ng may buhay. Sa Quran, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِي أَنْ مِدَابِهِمْ وَجَعَلْنَا فِيهَا فِجَاجًا سُبُلًا لَعَلَّهُمْ يَعْتَدُونَ. Hindi ba nila batid na mga walang pananampalataya na katiyakang ang mga kalangitan at kalupaan ay dating isang bagay na lamang na nagkasama bilang isang piraso at walang anuman mula sa kalangitan at walang tumutubong pananim mula sa kalupaan at pagkatapos ay pinaghiwalay namin dito sa aming kapangyarihan at nagbaba kami ng ulan mula sa kalangitan. Nagpasibol kami ng mga pananim mula sa kalupaan at ginawang namin na nagmumula sa tubig at lahat ng bagay ay may buhay. Alhamdulillah, kung gayon ay ito ay galing sa tinatawag na tubig. Hindi ba nararapat na maniniwala ang mga tumanggi at paniwalaan nila ang anumang kanilang pinagmasdan at sambahin nila ang Allah subhanahu wa ta'ala ng bukod tangi. So alhamdulillah, alam natin na ang tubig ay kagalingan ng mga kabuhayan. Alhamdulillah. At nabanggit din sa Quran ang paglawak ng sanlibutan. Makikita natin sa chapter 51. Chapter 51 ay verse Ad-Dariyat. Ayat 47. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wal arda farasnaha panihmal mahidun. Ang kalangitan ay nilikha namin na inaayos namin ng ganap ang pagkalikha nito at ginawa namin bilang bubong ng kalupaan mula sa aming lakas at dakilang kapangyarihan.
at patuloy pinalalawak namin ang lahat ng bahagi nito. Subhanallah. So alhamdulillah, yan ay nakikita natin sa Quran chapter 51 verse 47. Alhamdulillah. So at ang kanyang orbit, subhanallah, ng araw at buwan, ito ay matunghayan natin din sa Quran, sa Suratul Anbiya na tinatawag na chapter, ang pangalan niya Anbiya, chapter 21, verse 33. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang lumikha ng gabi upang makapanghinga ang mga tao, at gayon din ang nahar buong maghapon upang sila magkapaghanap buhay, at nilikha niya ang araw, as-shams, yung araw bilang tanda ng liwanag ng araw, at nilikha niya ang buwan bilang tanda ng gabi, at bawat isa't sa dalawa ay nasa palak na orbit o higaran na hindi lilihis mula kinaroroonan nito. Subhanallah. So alhamdulillah, ang Quran ay naglalaman ng mga magkasaysayan, katotohanan na hindi pa nalalaman ng mga tao noon, pati na rin ang mga maraming hula na patunayan na tama. Subhanallah. Ang Quran, alhamdulillah, ay ligtas sa lahat ng kamalian o pagkasalangutan. Ang sabi na Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dikra wa innahu lahafidun. So subhanallah, ang Quran ay pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala na wala kang makita na may mali. Subhanallah. Umabot na tayo ng 14 centuries na kalipas na kung anong nababasa sa panahon ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumakanyang nawa kapayapaan. Alhamdulillah, ganun din sa ngayong panahon na kung ano man, pag-umpisa, alhamdulillah, sa Al-Fatiha, at huling ayat ng Allah subhanahu wa ta'ala, An-Nas, alhamdulillah, surah 113 ata. Subhanallah, ganun pa rin. Ang Quran ay pananatili ang bawat titik mula pa nang ito ay inahayag sa kanyang orihinal na wikang Arabic, na di tulad ng ibang kasulatan na hindi napapatili sa tunay na anyo at wika. Subhanallah. Ang simple, dalisay at pangkalahatang mensahe ng Quran ay umaakit sa likas na paniniwala ng tao patungkol sa Panginoong Diyos Allahu subhanahu wa ta'ala. Ang Quran ay nahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumakanya nawa ang kapayapaan na hindi nakapag-aral, subalit ito ay naglalaman ng kakaibang estilo
ng salita na pinaniniwalaan bilang tugatog ng kagandahan ng wikang Arabic. Ang maraming kakaiba at mahiwalang aspeto ng Quran ay siyang pinakamainam na paliwanag na ito ay nanggaling sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, alhamdulillah, sino ang Panginoong Diyos? Na ordo na banggit natin na sa una introduction, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilahukum ilahun wahidun, la ilaha illa huwar rahmanur rahim. At ang inyong Panginoon ay nag-iisang Diyos. Walang ibang Panginoon maliban sa Kanya, subhanallah. Kaya alhamdulillah, masasabi natin na paulit-ulit na ang mga unang propeta na nabanggit sa pangalan na 25 sa kanila, subhanallah, ang mga mensahe na pinaabot nila na isa lang. The uniform message na yun ay alhamdulillah ay paniniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ang personal na pangalan ng nag-iisang Diyos, na tunay na Diyos ang Allah subhanahu wa ta'ala. Walang sino man o ano paman ang pwedeng tawagin na Allah. Hindi ito pangmamaramihan at hindi rin tumutukoy ng kasarian katulad ng salitang Diyos sa Ingles na pwedeng pangmamaramihan gods o kung babae man goddess. Ang pangunahing kagandahan ng Islam ay ang pagkilala sa pagiging perpekto, pagiging dakila at pagbubukod tangi sa Allah na walang pag-alinlangan. Ito ay nakikita sa dalisay na turo ng Islam tungkol sa mga katangian ng Panginoon Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Panginoon ay nag-isa at tumutukod tangi. Ang Panginoon ay walang katambal o walang katulad. Laysa kamit nihin say. Kamit nun say. Ang Panginoon ay walang ama, ina, anak, na lalaki o babae o mga asawa. Subhanallah, makita natin sa Suratul Ikhlas. Ang Panginoon lamang ang dapat sambahin. Kung ang Panginoon ay marami, ito ay magpapakita lamang na kakulangan sa kanyang kapangyarihan at kinakailangan niya na makipagkaugnayan o nangangailangan pa ng pangsang-ayon ng ibang Panginoon. Subhanallah. Ang Panginoon ay pinakamakapangyarihan. Subhanallah. Ang Panginoon ay may pangyarihan sa lahat. Ang lahat ay sumusunod at umaasa lamang sa Kanya. Ang pagsunod at pagsuway ng tao sa Panginoon ay hindi nakakadagdag o nakakabawas sa Kanyang kapangyarihan sa kahit ano pa mang paraan.
Nako. Ang Panginoon ang pinagkamataas, ang walang sinuman ang mahihalintulad sa Kanya. Ang katangian ng Panginoon ay hindi katulad ng Kanyang nilikha. Walang bahagi ng Panginoon ang umiira sa nilikha. Ang Panginoon ay perpekto na walang limitasyon na tulad ng tao. Katulad ng pagpapahinga sa ikapitong araw pagkatapos ng nilikha ang buong sanglibutan na angkin ng ilang reliyon. Subhanallah. Ang Panginoon ay higit na magkatarungan at maawain. Hindi kailangan ng Panginoon na isakripisyo ang kanyang sarili dahil ang tao ay pinanganak na walang kasalanan. Ahatulan ng Panginoon ang bawat isa batay sa kanyang ginagawa at mananagot ayon dito. Ang tao ay maaring mapalapit sa Panginoon sa pamagitan ng paniniwala at kagandahang asal at hindi sa lahi, kayamanan o katayuan sa lipunan. May ilang Kristiyano na nag-aangkin na si Jesus alayhi salam ay ang Panginoon. Subhanallah. Na siya ay Panginoon na nagkatawang tao dito sa mundo at ang Panginoon ay naging anyong tao. Subalit, ayon sa Biblia, si Jesus ay ipinanganak, kumain, matulog, nagdarasal at may limitadong kaalaman. Mga katangian na hindi nararapat sa Panginoon. Ang Panginoon ay may perpekto katangian, samantala ang sa tao ay kabaligtaran. Kaya paano ang dalawang magkasalungat na katangian ay magkatulad? Hindi ito magkatuwiran. May ilan na magtatanong kung kayang gawin ng Panginoon ang lahat, bakit hindi niya kayang maging tao? Ang Panginoon ay hindi gagawa ng mga gawaing hindi maka-Diyos. Kaya kung ang Panginoon ay naging tao sa magkatuwid, hindi na siya Panginoon. May mga talata sa Biblia na nagpatunay na si Jesus at ang Panginoon ay nagkaiba. Halimbawa, si Jesus ay nagpatirapa at manalangin alin kay Matthew chapter 26 verse 39. Kung si Jesus ay Panginoong, dapat na ang Panginoon ay dapat ba sa Panginoon magpatirapa? Subhanallah. So, yan ang katotohanan, alhamdulillah, na dapat natin alamin na mismo si Jesus Kristo ay nagsabi ng katotohanan sa, alhamdulillah, casual review ng ating na banggit na sa naunang program. Si Jesus, alhamdulillah, alinsunod sa mga nabanggit sa sinasabi niyo Biblia,
sabi niya, ako ay hindi Diyos. Kahit kailan hindi siya nag-aangkin ng divinity. Subhanallah. At ang Diyos, hindi magpapatira pa tulad ng sinasabi natin. Hindi siya manalangin sa Diyos. Kung siya ang Diyos, bakit siya manalangin sa Diyos? Subhanallah. At nung sinasabi nila na si Jesus na huli ng mga Hudyo at tapos siya ay pinako. Hindi ako ang nagbigay ng salita na ito. Pero alhamdulillah, kinukot ko lang sa inyong katuruan. Ano ang nasabi ni Jesus nung siya ay naipako sa krus na ginagawa niyo mga anting-anting dito, amulet, na parang mga ibang Muslim na minsan nagsasabit ng kanilang mga tinatawag na tasbih. Pero walang meaning yun, hindi amulet. Subhanallah, ang sabi ni Jesus alayhisalam, Elye, lama batstani. O aking Diyos, bakit mo ako pinabayaan? Oh my God, why thou hast forsaken me? So, kung ang isang Diyos humingi ng tulong sa ibang Diyos, ano na maging nangyayari sa unang panahon na hindi pa siya nilikha na galing sa kanyang mahal na ina na si Maria. Alhamdulillah, alam nyo mga kapatid sa humanity, si Maria, pero inshallah mabanggit natin sa isang sa next topic natin na siya, alhamdulillah, na meron title para sa kanya lamang, alhamdulillah, sa Quran, sa surat 19, pag hindi ako magkamali, chapter 19 ng Quran. Sa inyo, ang dami ng inyong nasulat na na binago na kasulatan. 17 ba o o even more than. Wala kahit pangalan may pangalan pero na hindi siya tulad na paano ang pagmamalaki sa kanya ng mga Muslim. Dahilan kami mga Muslim, isa sa mga paniniwalaan namin na dapat si Jesus alayhisalam ay isa sa mga propeta na dapat namin mahalin, katulad ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang ibang propeta ng Islam. La yukallifullahu nafsan. Alhamdulillah, sa ayat na inshallah babanggitin ko doon sa sa next na episode, na alhamdulillah na si Jesus alayhisalam ay pininiwanan namin na pinanganak na walang ama at nakagawa ng ibang miracles tulad din ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulad ni Solomon, si David at mga ibang propeta. So hindi magkatuwid na sasabihin natin na siya ang Panginoon. So paano na yung 25 prophets, pati ang mga ilang katahuan, yung nakalipas bago dumating si Propeta Jesus alayhisalam. So mag-isip-isip tayo mga kapatid. At alhamdulillah, as I said, it is not yet too late that we have to accept the truth. Huwag tayo mahiya. Huwag tayo nagayahin ang mga yung mga nagtuturo ng yung pursuit. Dahilan, mga kapatid, pag ang formula o yung solution ay mali, hanggang sa katapusan ng buhay na dito sa mundo ay walang walang kasagutan, ay purong mali. So subhanallah, kahit kailanman pag mali ay mali pa rin. Pag ang katotohanan ay katotohanan pa rin. So ang katotohanan na wala tayong ibang sambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, hindi ko na pahabain ang aking nasiha. Alhamdulillah sa mga ating kapatid. Alhamdulillah, manalangin tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala
na papatawarin tayo, nabigyan tayo ng liwanag. Alhamdulillah, ang guidance ay galing sa Allah subhanahu wa ta'ala, pero dapat sa atin na ihanapin natin yun. Rabbana gfir lana junubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'al lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار رب العالمين. دعواهم فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.